Yo, what's up mga idol? Moto Dario here and welcome back to our channel. Ayan, so pupunta kami ngayon ni Commander ng Kawayan kasi pupunta siya ng check up niya mga idol. Ako naman pupunta tayo ng Rusi. Ayan, so bali i-review natin yung bagong dating nila na Flash 150 na ABS at FI na din mga idol. Ayan, so titignan natin yung motor. So titignan natin yung motor mga idol na, tapos bibigyan ko kayo ng review and then yung kanyang spec mga idol. Ayan, so by the way mga idol, magtatanong, ayan, angkas ko po si Commander at wala po kaming dalang, anong tawag doon, yung barrier. Wala po kaming barrier. Bali pumunta lang po kami sa barangay hall namin. Himingi po kami ng certificate na magkasama kami sa bahay, kaso nga lang hindi kami binigyan kasi kailangan pa daw namin gumawa ng barrier para bigyan po kami ng certificate. And then doon sa may checkpoint, doon sa nakahulihan ko nung last time, kung hindi nyo pa napapanood mga idol, nahuli ako doon. Pumunta kami doon, dumaan muna kami. Sinabi namin na kung papayagan nila kami dumaan kasi kumuha naman ako ng barangay residency. Ayan, so pinayagan naman kami. Oh man, ginagawa mo tatay, ingat palagi. Ayan, so pinayagan ako ni Sir Jeff rin na tayo na yung nagbaba ng aking multa nun, kung di ako nagkakamali. Okay mga lodi, ayan. By the way mga idol, gusto ko lang muna sanang take this opportunity mga idol na humingi ng tulong sa inyo para sa isa sa mga kagrupo ko sa Motovlogger of the North. Isang rider, isang motovlogger na si Cap Joel mga idol. Ayan, makikita nyo sa screen niya mga idol yung kanyang pinost sa Facebook. Na disgrasya siya mga idol. Bali may bali po ata yung kanyang collarbone. And then yung pong hinihingi kong tulong sa inyo mga idol po, financial po, pwede nyo po akong i-PM, para po maibigay ko po sa kanya yung mga tulong nyo. And then kung wala naman po kayong maibibigay mga idol, ang hiling ko lamang po sa inyo mga idol, etong video natin na to, pag may lumabas po na ads, yan po, sinasabi ko na po, pag may lumabas po na ads, huwag nyo pong i-skip kasi po yung kikitain ng video na to mga idol, ibibigay ko po, itutulong ko po kay Cap Joel. Kaya po sana i-share nyo tong video na to, i-like nyo tong video na to, mag-comment kayo sa video na to, huwag nyo i-skip yung ads ng video na to. Yan, so nakatulong na po kayo pag ganun po yung ginawa nyo mga idol. Okay? So update ko na lang ulit kayo mamaya pagka nandun tayo sa Rusi mga lodi. Alright, peace. Alright mga idol, so bali dito tayo ngayon sa Rusi Kawayan. Ayan, sabot-sabot lang mga lodi. Ayan, so pasukin natin yung Flash 150 nila mga idol at bigyan ko kayo ng malupit na review. Okay? Alright mga lodi, so dito tayo sa Rusi Kawayan. Ayan, so ito yung pinost ni Sir Mel, motovlog yan, yung kanyang hinahanap na motor na napaka-forma, sabi niya. Ito yun, no, Rusi Flash 150 mga idol. So punta muna tayo sa kanyang looks. Yan, so mas manipis nga lang siya konti kaysa sa motor na isa na alam nyo na kung ano yun, hindi ko na lang sasabihin mga idol. And then so punta muna dito sa kanyang gulong. Ayan, so ang kanyang size tire ay 90 by 80 by 17, yung rim niya 17. So naka-disc siya, big disc. Yan, kita nyo naman. By the way mga idol, yung sinabi ko pala kanina sa intro ko, ang akala ko ABS siya, hindi pala siya ABS mga lodi. Pero ang kagandaan, FI na siya. Ayan, pares na po siya nung isang motor na katulad niya. Ayan. Alright mga lodi, yan. So kita nyo naman, naka-modified na yung kanyang cambio mga lodi. Ayan, kita nyo modified na siya, no? And then ito pala ay 5 stroke mga idol, harap, likod-likod din siya. And then ayan, sa likod naman tayo ng kanyang gulong. Ang kanyang gulong ay, ang gulong niya mga lodi, ayan, 120 by 70 by 17. Ayan, tapos ang kanyang likod, ayan naman yung likod niya mga lodi. And then ito naman yung kanyang preno, nakadis din siya. Ayan, kanyang tambutso,
Mayroon din siyang lalagyan ng oil dito mga lodi para sa preno siguro sa likod. Ayan. Ito naman yung kanyang buo, yan, kanyang katawan. Okay, subukan daw nating paandarin mga lodi, okay? And so, shout out nga pala kay Sir Mel. Yan. Ito na yung pinost mo sa vlog mo, Sir Mel. Ito na yung kanyang review. GP150, yan, FI Euro 4. Yan. So, wala lang nga siyang ABS. Ang alam ko may ABS siya eh. Pero wala pala. Ayan. So, kanyang gas tank pala mga idol. Ayan, kunin natin dito. Ayan, so bali disusi pa rin siya. Ayan. Tapos meron din pala siyang kanyang ayan ang kagandahan sa Rusi, palagi meron silang built-in na saksakan. Ayan, tapos itong susi niya dito mga idol. Ito yung kanyang openan ng kanyang gas. Ayan. Ayan. Ayan, so ito yung kanyang gas, nasa 4 siguro to. Yun yung battery. Wala siyang lalagyan ng pang helmet, ganun. Ganyan mga pagka underbone eh. Tama ba? Underbone pa tawag dito mga lodi. Ayan. And then ito mo tayo sa kanyang panel gauge. Yung panel gauge niya combination siya ng analog tsaka digital. And then high and low, natural lang din. Busina, left and right, ilaw, high tsaka low. Ito yung ilaw niya. Tapos starter. Okay, so pandarin lang natin mga idol. Ayan, so shout out kila sir. And so lalagyan ng battery para matesting natin mga idol, para makita nyo naman ganyan kabay dito sa Rusi Kawayan mga idol. Sabot-sabot lang. Ayan, so sa mga gusto pumunta ulit dito, ayan, madami po silang mga stock dito na motor. Pumunta lang po kayo, hanapin nyo lang po yung sina sir at saka po to si sir. Ayan. Sir, ano pangalan mo sir? Jomel. Yeah, Sir Jomel at Sir Mel, pwede nyo ring hanapin para ma-assist po kayo na maayos dito mga idol. Okay, ang located to sa Barangay Kabaruan, Kawayan, Isabela mga idol, beside IUDMC mga idol. Ayan, IUDMC. Okay, ayan mga idol, dagdag ko lang pala. So bali ang kanyang speedometer mga idol, hindi na siya wireless, so digital na siya. Ayan, nakikita nyo ito mga idol. So ito na pala yan, digital na siya mga idol. Yun yung kagandahan dito sa GP150 mga idol. Ayan, so may sensor na siya. Ayan, yung kanyang pinaka sensor. Okay mga idol. So ito na pala yung kanyang scanner na sir. Parang computer box na rin pagka i-connect sa mga laptop. Parang mga NMAX natin na FI na kino-connect sa laptop. So ito siya. Okay mga lodi. Okay mga idol, yan. So open na natin siya. Yan. So kita nyo naman mga lodi, no? Ayan. Digital tapos analog. Okay, start natin. Oh. Kita nyo, ang ganda ng tunog mga idol. Napaka-smooth. Wait lang. Yan, so sound check naman natin siya mga idol. Ayan. Sige. Idol, kita nyo naman, napaka-smooth. Ayan, so dito naman tayo sa kanyang harap, sa kanyang mga ilaw. Ayan, so may pakakon nga ng park light. Ayan, so ipailaw nga mi. Pailaw nga ng park light mi. Ayan, so ito yung park light niya mga idol. Kita nyo, napaka-elegante ng design. Ayan, ang angas niya tingnan, parang ibon mga idol. Ayan, no? LED na rin siya, pa-open nga ng low mi. Ayan, yung kanyang low. Kita nyo naman, LED na rin. Tapos high. Ayan, yung kanyang high. Low. Ayan, high. Okay mga idol. Tapos punta naman tayo sa kanyang likod. Ayan pala yung flasher niya dito sa harap mga idol. Sa likod naman tayo mga idol. Ayan. Ang ganda naman, no? Left. Preno. Okay, yan yung preno niya. Apakakit. Ay, taas niya rin. Mataas siya. Mataas din siya mga idol. Ayan. Sakto yung upo. Tamtaman. Medyo malapit nga lang tong handlebar niya mga idol. Ayan. So start na natin. Okay.
Ayan, then start. Bagong bago mga idol, kita nyo naman, tayo palang testing yan. Yan, subukan natin. Ganda ng tunog talaga mga idol, parang hindi nahihirapan yung makina. Actually, ngayon lang ulit tayo gagamit ng declutch na ganito. Sana hindi tayo mamatayan. Uy, gumuguyod. Oh, kita nyo na mga idol, no? Oh. Oh, yun. Ito nyo, meron agad siyang, yan, oh, kagandahan niya. Oh, apaganda mga idol, tingnan nyo. Oh. Uy, yun lang. Namatayan tayo mga idol. Yan ang hirap ng hindi sanay sa declutch. Pero yun yung kagandahan, kasi pagka namatayan ka, pwede mo siya agad i-start eh. Okay mga idol. So yun lang. Na-testing natin, maganda. Overall para sa akin mga idol, solid to. 10/10 tayo dito mga lodi. Okay. Sa gustong umorder nito, ito si Sir Mel. Nakita niyo yung kanyang Facebook account sa kanyang sa screen niyo mga idol. Sir, magkano cash na itong Flash 150 natin? Ang cash na sir is 70,000. 70,000. Ang monthly po niya is, ang down payment is 5,500. And then sa 36 months is, ang net po ng monthly niya is 2,835 Okay, sir. So, saan po kayo located, sir? sa Barangay Cabarawan, Cawan City, Rusi. Sige, sir. Salamat ulit, sir. Thank you so much sa pagpapayag ulit, sir. Thank you. Sige, sir. Thank you. Alright mga idol, sa tabos na tayo dito. Ayan o, Rusi. Sabot-sabot lang. Ayan, sa tabi lang siya ng IUDMC mga idol. Ito po yung kanilang ayan, Commander. Okay mga lodi. Alright mga idol, so ayun na nga mga lodi. Yun na po yung Flash 150 or tinatawag na GP 150 mga idol. Okay, so bali ang kanyang cash ay 70k. And then monthly niya ay 5,500. Tapos for 3 years ay 2,985 bata mga lodi, kung di ako nagkakamali. Ilan na ni? 2,835 pala yung kanyang monthly mga lodi for 3 years. Ayan, so salamat ulit kay Sir Mel. Ayan, nakita nyo sa inyong screen. Sa mga gustong magtanong, gustong maglabas ng motor na Rusi, ayan, i-PM nyo lamang po siya or dumiretso lamang po kayo sa kanilang mismong office. Ayan, sa Kabarwan, Kawayan, Isabela mga idol. Ayan, hanapin nyo lang po si Sir Mel. Okay? So ayun lang mga idol. Sana may na-share na naman ako sa inyong video na ito mga idol. Okay, ulitin ko mga idol, please sa mga lodi natin dyan na gustong tumulong kay Cap Joel TV mga idol, ayan, i-PM nyo lamang po ako mga idol para sa mga gusto magbigay ng financial. Okay mga lodi. At kung wala naman kayo may tutulong mga idol, pwede kayong tumulong sa pamamagitan ng video na to mga idol. I-like nyo lang to, i-share nyo lang to, mag-comment lang kayo dito mga idol. Huwag nyong i-skip yung ads. Yun mga idol, makakatulong na kayo kasi yung kikitain ng video natin na to, itutulong natin sa kanya mga lodi. Okay ba? So ayun lang mga idol, alam nyo na, no hate, spread love and good vibes. Peace yo, Moto Dario.